Alright, good morning everybody. Welcome back again to our channel. And yes, you are back again in our channel. And for today's video, ito yung promise ko. Before that we're gonna shoot again the missed video that I have deleted. Okay. Yung na-delete ko po yung ating i-re-reshoot today. So yun na nga, magpupurga tayo ng 1 month and a half na mga sisiw. So, ito yung mga sinasabi ko na sisiw. Ito sila guys. Ito dito. Ayan. Pupurgahin namin to using the Bastonero Plus. So, ayun. I do recommend it kapag nasa ano pa lang kayo. Mga nasa 2 weeks to 1 month until 2 months na mga sisiw na gamitin nyo yun. So, yun yung gagamitin natin. Anyway, thank you nga pala sa mga nag-subscribe in our channel. Please do continue watching our videos guys kasi marami kaming i-offer or marami pa kaming mga i-share. And then sa mga gusto ring suggest dyan kung anong gusto nyong i-shoot namin soon in our channel para at least meron din kayong mga part in our videos wherein kayo yung nag-suggest na i-shoot namin. So ayun na nga. And then, yeah, let's go and grab the Bastonero and then let's get into the video, guys, para matapos na natin to. So, yun na. First thing first, ayusin nyo or linisan nyo yung inyong mga paglalagyan ng ating pangpurga. So, ito yun, guys, oh. So, this is the Bastonero Plus, guys. Ayan. Napakita ko na to before sa video na yun. So, ito yung gagamitin namin. So, yan yung lalagyan namin. So, meron siyang mga gauge or mga dosage na nilalagay sa likod. But then again, we have this formulation or meron kami mga tinatansya na namin sa amin dito, guys. So, isang pack is isang ganyan na kalaki na lalagyan ng tubig or waterer. Tinatawag nila. And then, hindi namin yan pupunuin, guys. Kalahati lamang po yan. So, makikita nyo naman sa kung lalagyan na namin ng tubig. So, ayan. Hindi siya pupunuin guys kasi we believe na kapag medyo lasaw or kung pupunuin namin yan is masasayang lang kasi nga ang ating point dito is dapat maubos nila agad-agad. So, ayan. Sa isang pack is dalawa na yung dalawang batch na yung maghahati doon. So, ganyan lang karami guys. Nakita nyo naman, sa isang ganito, hinati namin sa dalawang, sa kalahating ito, is hinati namin sa dalawa. So, yung isa is para dito sa aming mga ayan, para sa kanila. Ayan, sila yung iinom. Ito sila guys is, mag 2 months by 18. April 18. So, this is their last, take ng Bastonero kasi after that gagamit na tayo ng it's either astig or yung bunga po guys ang gagamitin namin. So last na yan sila para sa Bastonero. So etong dito naman is ano pa to, meron pa silang last Bastonero soon, hindi pa nila to last pero ayan yung kanilang, ayan, makikita nyo naman, iinom talaga sila kasi nga wala silang kain. So, ito na nga yun guys, Bastonero Plus ang ating ginamit sa pagpupurga dito kasi ito yung nakasanayan namin. Well, actually, ginagamit namin to as what I have said a while ago na 1 to 2 months, ito yung ginagamit namin. Then after that, 2 months and up, pwede na kayong mag-astig kung wala kayong bunga. Astig na tablet guys, 8 pesos lang yon or depende yon sa inyong location and then you can use this kung ano naman, yun na nga 1 to 2 months sila. Anyway, merong nagtatanong kung tuwing kailan kami nagpupurga. So every 15 days guys, yun po is at least twice a month sa ganitong mga age. 1 to 2 months at dapat nasa kayo every 15 days. Pero kung hindi niyo naman kaya, yun na nga yung sinasabi ko, lang yun guys, para-paraan lang para at least mapurga niyo talaga. Ang importansya kasi ng pagpupurga guys is para yung mga bulatin sa kanilang katawan is maalis. Kung napapansin niyo yung iba yung mga
sisiw na medyo maliliit yung kanilang katawan, that means to say na meron silang mga bulate. I'm not generalizing everything na talagang yun, kung ganun talagang nakakapayat talaga yung mga sisiw is meron silang worms. It's either guys, hindi sapat yung kanilang kinakain, and then isang factor na din yung hindi sila napupurga. So, importante ang pagpupurga, lalo na guys kapag magmamarket na tayo or yung age na 3 months to 4 months up. Kasi that's the time guys na, well, of course, kailangan natin na mabibigat sila. So, yun yung ginagawa namin. Nakikita nyo naman on our videos na bago kami mag-dispose, we actually do it na magpurga talaga kami para at least yung katawan nila is ma-enhance or bumalik, and then lumakas silang kumain. So, that's also a factor. Dapat para lumakas silang kumain, and then by the time na mag-dispose na tayo nun is okay na yun guys. Yun na nga guys, ito, ano na nila, for their third time around na to, kasi every 15 days tayo, from 2 weeks to 4 weeks, yun na nga. And then, after that, 1.5 months, ito na yun. And then, they have their last pa by, by the 25th of April. That was their last time na magbabastonero sila. And then, up na tayo to bunga or yung ating astig na ginagamit dito sa ating backyard farming. So yun na nga guys, ang importansya ng pagpupurga, kailangan yun para ma-enhance yung kanilang katawan. So meron din nagtanong sa akin, this is one way or another na masagot ko rin, kung pinapakain ba namin sila or okay ba yung pakainin muna and then bago kayo magpurga. Guys, I don't recommend it, though meron din nagsasabi na iba na okay din yon. Pero para sa amin dito, we don't recommend it kasi po mas okay yung nawala silang kain, kasi kumbaga nalalabas nila yung lahat ng mga bulate. Yun na nga, yung ibang bulate po kasi is kumakapit sa kanilang intestine or sa kanilang internal na wherein nasustore yung pagkain. So, kung wala silang pagkain, wala silang ibang malalabas kundi yung mga bulate lamang po. Which is, kung magpapakain ka, tapos right after that, magpupurga ka, ang malalabas lang po nila is yung kanilang kinain. So, medyo hindi tayo in good niyan, kasi po napagastos na nga tayo, tapos hindi pa natin na-achieve na hindi pa natin na-achieve na ma-deworm talaga sila. So, as what you have noticed in this batch, or eto sila, is halos itim sila guys. Dalawang nanay ito, itim parehas, kaya ganyan yung kanilang kulay. Ayan, so iinom sila guys. Yan yung sinasabi ko na dapat konti lang yung ilagay nyo, or sa kanyang yan na water guys, kalahati lang yung nilagay namin, and then talagang hinati pa namin yun sa dalawa para po kumbaga makainom sila lahat or hindi masayang din. Kumbaga medyo may pagka matapang yung ating gamot na ginamit kasi hindi siya maraming water ang nilagay. So meron namang gauge or dosage na nilalagay doon kung paano nyo gamitin yung Bastonero Plus. It's either sundin nyo yon, or this is also a tip coming from us na ganyan lang yung ginawa namin. Hindi ko rin sinasabi na maganda yung hindi ko sinasabi na you have to follow really our tip, pero matagal-tagal na rin namin yung ginagawa, and then wala naman kaming na-observe na mali or nangyayaring like the usual na sinasabing may at risk kasi ganito, na overdose or what. Matagal na po namin siyang ginagawa, so we know, or at least alam namin kung ano yung nangyayari na ganyan na yung ginagawa namin. Kasi before, we actually full it with water, pero parang sa amin is parang nasasayang tuloy kasi hindi na nila iniinom. Kumbaga medyo marami talaga yung na iinom nila, which is yung natitira is nasasayang lang din. So, ayan. And yes, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing guys. Like and comment down below para alam ko kung ano yung mga pwede namin i-shoot here in our channel soon po na mga videos namin.
On our next video, ito, pupurgahin din yan. Tsaka, etong aming ano guys, 2 weeks old and yun yung nasa baba kanina is. So, on our next video, etong 2 weeks old namin and then yung 1 month namin na dito is pupurgahin din namin. So, watch out. Isusunod ko na lang yan or separate video ko yan para at least continue tayo. Ayan guys, on our next video yan, i-feed namin yan or I mean, ibabastonero din namin yan na para sunod-sunod na yung ating video sa pagpupurga. Kasi marami pong nagtatanong kung yun na nga, kung kailan kami nagpupurga or every what day kami nagpupurga. So, eto sila. Last na nila to as what I have said a while ago. Last purga na nila nito gamit yung ating Bastonero Plus. Then, after this, mga ano na sila, pwede na silang gamitan ng astig at ng ating bunga. So, eto din sila guys. After this, is yun nga, we usually do change feeding right after na magpurga kasi yun po yung time wherein gutom na gutom sila and they really have to eat, kaya that's the time also nag-change feeding kami. Yun ang tip ko rin guys, na kapag mag-change feeding kayo, magpurga na lang muna kayo and then right after that pwede kayong magpakain na kung ano yung iba na yung kanilang formulation na pagpapakain. So eto guys, i-release na rin to sila soon kasi kung napapansin nyo lang, maliliit sila kasi nga yung nasabi ko sa other video ko na Bisaya talaga to sila. Ayan. So, i-release na din to sila. I-release na din to sila soon kasi kailangan na kasi matagal na sila sa kanilang cage. So, ayan guys, napapansin nyo, maliliit. Pure native yan. So, ayan, yan yung kadalasan namin kinocross sa aming Shamu. Kasi po, yun na nga, nakukontain yung lasa at saka yung wherein malalaki sila. So, kung ikaw ay isang racer is hindi ka malulugi kasi nga, within just a span of 3 months to 4 months, pwede nyo na silang mabenta kasi nga malalaki na sila without losing the taste of being a native chicken. So, yun ang aming ginagawa right here. So, meron din nagtanong, magkano yung aming ano dito? 200 pesos lang ang aming yung tulad nung minamarket namin. 200 pesos per kilo po tayo guys. Crossbreed yan ng Shamu at saka ng ating Bisaya. So, ayan ang ating video for today. So, sana may natutunan kayo and hope you like the video. And yes, well of course, thank you sa mga nanonood and we'll keep you updated as much as possible guys dito sa aming backyard farming. And yes, that's it for this video. Till next vlog everybody. Goodbye. Peace out.